Good morning mga travel. So ngayon, ito yung kakaibang video na gagawin natin dahil aakyatin natin si Mayon. Yan. So maglalakad lang tayo kasi lagi na lang tayong nakasakay sa sasakyan. Kaya ngayon, maglalakad lang tayo paakyat ng Mayon. Tara na mag-travel guys, saan mo man gusto. Jo Marian TV. Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. So nandito tayo ngayon mga travel. Napansin ko lang sa area na to, dito dumadaan yung baha. At doon banda mga kabahayan. So itong parte na to, mababa na siya. Pag malakas-lakas yung baha, delikadong lumusot to doon sa mga kabahayan sa baba. Kaya dapat itong parte na to wag tong ikware. Kasi pag panayang kware, tumuloy doon, ako boss yung kabahayan. Dumadaan kami rito sa batuan. Bali, i-try muna namin dumaan doon. At sa taas tayo dadaan, try natin kung may daan doon para bababa tayo doon sa may unahan. Yan. Try natin dito dumaan kung may shortcut punta ron. So yan, paakyat tayo dito. Up. Ay. Yan, paakyat tayo dito. Tayo dadaan. Try natin kung may daanan dito. Iya tayo. Uy, sabi may bulas. Ay, dito pala. Maganda-ganda dumaan. Yan. So, try natin dito dumaan. Paakyat doon sa Mayon. Yan, kasi doon mabato. Parang medyo ganda-ganda rito. Yan. Yun, yung kasama ko. Yun, so bali papakita ko lang sa inyo yung location natin ngayon. Yun. Yan, yung maputi na yan, yan yung sentrong Ligaw. Yun naman, yun. Yun yung Pulangge. Kaya yung area natin medyo nasa taas na kasi halos 2 oras na tayo naglalakad magmula kanina. Yan, so pero tuloy-tuloy pa rin tayo para marating yung kung hanggang saan ba yung naabot ng tao rito at hanggang saan aabutin lang natin. Naligaw kami. Imbis na nandun na sana kami sa may yung pupunta sana namin na yung parang dinadaanan ng baha na parang pader sa may Mayon na sa taas. Naligaw kami ng tumbok kasi namali yung aming guide. Pabira. Yun, so pabalik tayo doon. So yan, hakauhaw. Dinadaan ang aming buko rito. Yan, para ma-refresh tayo sa kalalakad. Imatay ng buko kahit sabaw lang. Yun, solve. Yan. Tuloy ating lakad. Nagkamali lang tayo ng kanina. Dapat pala sa may kabilang banda ron. Yun, so may nagturo sa atin na mali raw yung dinaanan namin kaya bumalik kami. Kahit mainit, okay naman kasi yan, mahangin siya. Kaya balanse lang, hindi tayo pagpapawisan kasi mahangin. Kakain muna tayo kasi sobrang napakainit na sa dinadaanan namin. Kaya nakakita lang kami dito ng medyo malilim-lilim. Kaya yan, pagkakataon para kumain. Kung di kasi kami naligaw, siguro doon na kami sa gusto namin puntahan, yung parang mga pader na batong malalapad doon sa taas. Kaya lang naligaw lang kami. Kaya ito, kakain muna na. Yan, so ito pala yung pagkain namin. Ayan, balot sa dahon ng saging at adobo sa asin. Ayan, so kain muna tayo para maya maya tuloy-tuloy yung ating paglalakad. Fight!
Sarap kumain ito kasi dahon ng saging. Yan. Yan, pagkain. Yan. Yung lutong Bicol na adobo sa asin. Kagmiyal sa dahon ng saging yung kanin. Mabango siya. Ayan. Mamaya ulit na tayo. Grabe gutom na kami kasi time check pala natin is 11 AM na. Umalis kami ng bahay 7 AM. Ayan. Ngayon pala kami kakain ulit. Ayan, kain mo na. So yan guys, mga travel, andito na kami sa part na medyo talagang napakadelikado kasi anytime. Ayan, tingnan nyo yung mga bato na dinadaan namin. Ito na yung nanggagaling sa, ayan si Mayon. Habang lumalapit tayo, patuloy din siyang palayo ng palayo. Ayan, so yung dinadaan namin napakadelikado kasi tingnan nyo naman, anytime na dumadaan ka dito, baka gumuho yung kabilaan ito. Ayan, huwag naman sana kasi pag gumuho yan, baka hindi na kami kapalik dyan sa pinanggalingan namin. Kaya dahan-dahan lang sa paglakad talaga at napakadelikado dahil tingnan nyo, ayan, yung pinanggalingan namin solid na mga bato at yung dadaanan mo, yung pag-apak, kailangan ingat talaga kasi baka mamaya baka magkamali ng apak, matapilo ka o ano yung paa mo kasi solid na mga bato na, wala nang pantay dito. Kaya yun, pero tuloy pa rin yung paglalakbay natin hanggang sa yung makakayanan lang natin marating. Yung kasama ko, try nyo muna tingnan yung doon sa may unahan na yun kung okay pa ba kasi tingnan naman abang palayo ko ng palayo, pahirap ng pahirap. Ayan, so grabe talaga, dapat talaga kung planong maganito madaling araw pa, madilim-dilim pa umalis na kasi kami kanina umalis 7 AM na, kaya inaabot na kami matinding init. Saka dapat yung may alam ng daanan sa taas na bababa doon na sa malapit sa sa may yun yung parang mga pader na bato. Yun pa yung ating dadaanan papunta ron si Mayon. Yan. Dito kasi kami nag-decide dumaan kasi kanina sa taas nagkaligaw-ligaw kami dahil pag sa taas kami dumaan, sabi nung pinagtanungan namin doon, pagdating namin sa part sa dulo wala kaming bababaan kasi ayan napakatarik ng mga dalampasigan. Kaya kanina imbes na malayo-layo na yung narating namin, bumalik kami para dito lang talaga dumaan sa pinadaanan ng paa papunta doon. Mga ka-travel, nagpahinga na uli kami kasi napakainit dahil time check natin is 12 PM na. Yan, so nagpahinga muna kami dahil hirap maglakad. Tingnan naman yung mga batong dinadaanan namin. Yan, pag nagkamali ka ng apak, nako, delikado talaga. Kailangan sentrong-sentro yung apak mo dahil pag natapilok, delikado. Malayo-layo na itong ilakad natin. Mahirapan din tayo pabalik. Kung gaano kahirap yung papunta rito, ganun din pababa. At ito pala, kung yung pinapakita ko sa baba dati, yung may tubig, yung may taniman ng kangkong, dito nang gagaling yung ano na yun. Pag bumabaha, karugtong lang yun. Kaya ito yun. Galing sa doon sa taas ni Mayon. Ayun kasi Mayon. Ako, tingnan lang natin kung saan, hanggat saan yung makakaya natin. Hanggang doon lang kasi tingnan nyo naman talagang sobrang napakahirap ng dinadaanan.
kasama ko. Try nyo muna tingnan yung doon sa may unahan na yun kung okay po ba, kasi tingnan naman abang palayo ay ng palayo, pahirap ng pahirap. Ayan, so grabe talaga. Dapat talaga kung planong maganito, madaling araw pa, madilim-dilim pa, umalis na, kasi kami kanina umalis 7 AM na, kaya inaabot na kami, matinding init. Saka dapat yung may alam ng daanan sa taas na bababa doon na sa malapit sa sa may yun yung parang mga pader na bato. Yan, so ito nakapagtaka rito. Ayan, hindi natin alam kung pinagpatong-patong ba yan ng tao na may nakapunta rito o sadya naging ganyan lang. Ayan nag-decide kami na hanggang dito na lang, kasi habang nilalakad natin paakyat, pahirap na pahirap din, dahil tingnan nyo naman, di basta-basta yung nilalakaran, sulit na mga bato. Kung sa Maynila nakikita natin maraming sasakyan, maraming matataas na building, dito naman maraming bato at matataas na ayan, dalampasigan, kabilaan yan. Ayan. So kaya hanggang dito na lang kami, at susunod magsasama kami ng medyo baka may alam silang dadaanan sa taas na yung tatagos tayo dun sa may yun, malapit na sa may yung parang pader na bato taas. Kaya abang-abang lang, kasi gagawin pa namin to, aakyat ulit kami rito. Yun, inaano lang namin kasi baka kapusin kami ng oras pababa, kasi 1 PM na, nandito pa lang kami sa area na to. So habang ayan, lalakarin pa natin yon, mabagal na kasi yung lakad namin, dahil ayan, tingnan nyo naman, mahirapan kang isentro yung paa mo sa apakan, kasi nga baka dumulas, ma-slide tayo dyan o kung ano. Kaya yan, ganito lang muna mga travel. Kaya nag-decide kami na hindi na tumuloy, kasi tingnan nyo naman yung matataas na dalampasin nga dito, gumuguho. Ayan kakaguho lang niya. Pag tumuloy kami doon, napakadelikado, baka di natin alam kung anong mangyayari. Kaya yun, mabuti na nag-iingat. Hanggang dito lang muna tayo, kasi mahirap na kung halimbawa tumuloy kami, tapatan namin gumuho. Ayan kagugo lang yan. Kaya yun, pahinga na lang muna kami ng kaunti dito, at yun, babalik na tayo pababa. Palamig-lamigin lang natin konti yung panahon, kasi napakainit dahil 1 PM. Yan, so salamat sa pagsama nyo sa amin papunta rito at panonood nyo na aming video.